siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Jessa's Secret Files. Si Jessa na naging adik at kriminal. Siya po ay naging adik sa pagsusugal at ito po ang nangyari sa kanya. Medyo nagkaroon ng problema ang kanyang relationship. Nagkaroon siya ng problema sa kanyang kumpanya. Umabot ng 2.5 million pesos ang kanyang utang o ang kanyang dapat bayaran. Buti na lang nung nabisto siya ng kumpanya nila na meron siyang ganong kalaking pera na nasamsam. Binigyan pa siya ng pagkakataon para mabayaran niya ito kahit partial amount lang, mismong total amount ng kanyang nakuha sa company. Malaking halaga po ito. Sa totoo lang ako, meron lang akong 2.5 pesos. Pero walang million. Ay nako, pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Red. Hi Jessa, habang nakikinig ako kanina sa kwento mo, gusto kitang pakonsensyahin sa nagawa mong pagkakamali. Pero hindi ko magawa kasi nakikita kong alam mo namang nagkamali ka from the start. It's like you acted on your impulse. Hindi ako moral expert pero naisip ko naging kalaban mo ang greed o kasakiman. You had a desire for easy money and you were willing to gamble everything that is not even yours. Huwag mo na sanang uulitin. Ang perang ginalaw mo ay perang pinagpaguran ng iba. Sana maisip mo sa susunod na magsusugal ka, if ever, na inilalagay mo sa panganib hindi lang ang kinabukasan mo, kundi ang kinabukasan ng ibang tao. Huwag mong hayaang maging malagim ang kinabukasang pinagpaguran mong buuin at ng ibang tao sa ngayon. True. Huwag mong hayaang maging malagim ang kinabukasang pinagpaguran mong buuin at ng ibang tao sa ngayon. Sana lumaban tayo ng patas kung ganun. Ito naman sabi ni Chris Mendoza. Para kay Jessa, magbago ka na. Iwasan na ang pagiging sugarol. Yan ay para sa mga anak mo. Pag nagkataon, baka hindi lang sarili mo ang mapabayaan mo, kundi mga anak mo. True. Eto pa sabi ni Echo Kunanan, marami talagang nasisirang buhay ang sugal. Kahit pa sabihin ng ibang tao na ito ay ginagawa lang nila na libangan, hanggat maaari huwag nyo na pang palalimin ang pagsusugal, lalo na kung may mga binubuhay pa kayo. Napakaswerte ng sender dahil hindi siya iniwan ng kanyang asawa sa lahat ng problemang natahak niya. Maging lesson na sana sa kanya. Pabati po sa tropa kong mahiling magsugal na sina Rendel at Sid. Shoutout po sa LCR Scanning Boys from Echo Kunanan. Hi din kay Charles Sancho at ang sabi niya dito ay, wala akong masasabi sa SF ngayon dahil ang heavy nitong story ni Sender. Robbery nga ba ang ituturing na kaso ni Sender? Well, para gumaan ang kalooban natin, meron akong logic. Alam niyo bang maituturing na krimen ang pag-iinom ng kape? Kasi pag pinagsama mo yung creamy at original, anong tatawagin ay kapeng criminal. Charot, darot. Ang ganda ng ambag mo para sa ating secret file for this afternoon, Charles Sancho, ha? Criminal. Ito ba sabi ni Darwin Russell? Dahil lang sa addiction mo sa sugal, pati pera ng kumpanya ginamit mo. Hindi lang yung pera ang nawala, pati rin yung tiwala ng kumpanya. Estafa na yan kung titingnan. Dahil malaking pera yung pinagkatiwala sa'yo.
Tandaan, kung sa maliit na bagay lang hindi ka na mapagkakatiwalaan, paano pa kaya sa mga malalaking bagay? I hope na may pag-asa ka pang baguhin ang sarili mo. Itigil mo na ang pagkalulong mo sa sugal dahil baka buhay mo na ang maging kapalit nito. From Darwin Russell. True. Eto pa sabi ni Katrina San Jose. Habang may buhay, may pag-asa pa tayong magbago. Itama ang mga pagkakamali. Maswerte ka talaga dahil may asawa kang sumalo sa pagkakamali mo. Meron din akong kilala na na-addict sa online games. Nagalit yung pamilya niya sa kanya. Muntik na siyang lumayas at muntik na rin niyang tapusin ang buhay niya. Pero maswerte din yun dahil bukod sa sinalo ng asawa niyang problema niya, may pamilya siyang sumusuporta sa kanya. Sana tuloy-tuloy na ang pagbabago mo, Sender. Lahat naman ng problema may solusyon. Daanan mo lang ang problema, huwag mong tambayan. Alright. From Katrina San Jose. Eto pa sabi ni Mayumi. Nakakalungkot na nakakainis ang kwento. Sumulat ka ba, Jessa, para matulungan ka ng mga listeners? Tingin ko walang tutulong sa'yo sa kagagawan mo. O ito sabi, una, pasalamat ka sa kumpanya mo dahil hindi ka ipinakulong. Mabait pa sila niyan sa'yo, ha? Pangalawa, pasalamat ka sa asawa mo na nagtatrabaho sa ibang bansa para matulungan ka sa utang mo. Pero dapat yung tulong na ibinigay sa'yo ng asawa mo ay rehab or worse, pagpapakulong para matigil ka sa online addiction mo. Sorry for my harsh comment, pero yun talagang dapat ginawa sa'yo. At huwag kang mainis sa kapatid mo na gusto kang makitang makulong. Kasi tingnan mo, kahit aware ka sa kasusugal mo, wala ka pa rin control para patigilin ang sarili mo na umabot sa 2.5 million ang pagnanakaw mo. Kailangan mo ng intervention dito o professional kasi habang may cellphone ka, tingin ko hindi ka pa rin titigil. Mahirap niyan, pati padala ng asawa mo mapunta lang sa online gambling. Tulungan mo rin ang sarili mo. Pray hard kay God na malabanan mo ang online addiction. Yun lamang po, maraming salamat. From Mayumi. Uy, on point yun. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Marvin Mark Bautista. Take it away. Magandang hapon, Teacher Rocky. At sa lahat ng kinig ng Secret Files para sa ating letter sender. Grabe, napakabigat ng pagsubok na iyong pinagdaanan. Hindi biro. Naging sugarol at bumagsak ng tuluyan ang kabuhayan mo. Pero sana huwag mo na lang sana ulitin hanggat may pagkakataon pa. Pero sana huwag ka nang bumalik dyan. Maski ibang tao naranasan din yan, pero yung ibang tao patuloy na lumaban sa buhay. Kaya sana magsilbing matinding aral ito sa iyo, Jessa. Magsimula muli at tuluyang bumangon. Kaya mo yan. Okay? Mabalis Rob ang Secret at sa Team Rock Tips. Kaya DJ Rocky, walang katapusang pagmamahal sa iyo. Saan ka man magpunta, patuloy ka namin susuportahan. Maraming salamat, DJ Rocky. Mula sa bahay ni Kuya. Okay, thank you very much, Kuya Marvin Mark Bautista. Eto pa sabi ni Eng. Ganyan na ganyan ang kapatid ko, nabenta ang bahay namin kasi may utang na 1.3 million. Dapat sa mga ganyan, nakukulong dahil hindi na magbabago yan. Lalo lang ma-addict, sakit sa ulo. Pabati na po sa FCR School Supplies sa Calaga, Batangas. Maraming salamat from Eng. Biruin mo kapatid mo na, no? Pero ganun pa rin yung ginawa sa inyo. At ganun yung nagiging response mo na sa mga kagawain ng kapatid mo. Sakit nung ganun. Yung bigla na lang binenta yung lupain ninyo na dapat sana para sa inyong magkakapatid dahil sa utang niya sa sarili niyang kagagahan, yung ganon. Eto pa sabi ni Robert Terao. Lahat naman tayong may pangangailangan sa buhay. Kung bakit natin nagagawa mga ganyang bagay na yan. Tingin ko nadala lang sa bugso ng damdamin kaya magbago ka na at iwasan mo ng ganyang gawain dahil nakakasira yan. From Robert Terao. Mahirap talaga yan, sugal ka ng sugal. Tapos kakalat na yun sa ibang kumpanya. Kakalat ang pangalan mo dahil masisira ka sa pera. Yun lamang po. From Jomer Palulum. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Basta usapang pera, ang daming hanash, no?
And I believe lahat naman tayo may problema talaga sa pera. Yung tipong 89% of our problems can be solved with money. Parang ganun eh. Kaya lang, may mga tao talaga sa mundong ito na hindi nakokontento. And at the same time, nagiging greedy. Gusto kong kunin at hugutin yung sinabi kanina ng isang nag-comment. Na posibleng nag-stem ito doon sa parte na hindi ka makontento at greedy ka. O yung kagustuhan mo pa na maging marangya ang buhay mo, maging komportable yung buhay mo. Don't get me wrong ha guys ha. This may be an unpopular opinion. Pero wala naman ding masama doon sa gusto mo maging komportable yung buhay mo. Pero dapat nasa tamang pamamaraan. Kaya nga tinawag na sugal eh. Kasi nga hindi mo malalaman kung mananalo ka o matatalo ka. Hindi guaranteed na mananalo ka. Dapat yung perang isusugal mo, ito yung klase ng pera na extra mo lang. At rule of thumb, never kang gagamit ng pera na hindi naman iyo. Lalong-lalo na sa kumpanyang pinagtatrabahuan mo. Gusto mo ba matawag ka na magnanakaw? Siyempre hindi. At ang daming taong lumalaban ng patas sa buhay, kahit hirap na hirap sa buhay, lumalaban pa rin ng patas sa buhay. Trabaho ng trabaho, kayod ng kayod, madaling araw kumakayod pa rin, gabi kumakayod pa rin, hapon kumakayod pa rin, rumaraket kung saan-saan. Nag-overtime sa trabaho. Napapagod, pinagpapawisan, napupuyat. Lumalaban ng patas sa buhay. Hindi nagnanakaw. Kung meron kang taong nakakagawa nun, ikaw pa kaya mo rin yun. Buti ka mo itong secret file sender natin. Hindi pa naging huli lahat sa kanya. Although nandun siya sa verge nung time na inilihim niya sa asawa niya na bigla ulit siyang bumabalik sa pag-online casino games. Tapos, biglang lumobo na from 500,000 pesos naging 2.5 million pesos. Nandun na siya talagang, feeling ko lalabanan niya pa hanggang 10 million yung utang niya. O 10 million yung mga ninanakaw niya. Feeling ko lalaban pa siya sa ganun eh. Kung hindi lang siya nabuko. And meron talagang tao na ipapadala ang Diyos or parang gagamitin ng Diyos para tapikin tayo o gumawa ng circumstances sa buhay natin para magising tayo sa mga ginagawa natin kabalbalan. Kasi minsan hindi sapat sa atin yung tapik lang o yung salita lang. Kailangan sa atin hampas bagyo, ganun. Yugyog, pagyanig ng mundo, ganun. Para magising tayo sa katotohanan na ito na yung kinahaharap mo. Ito ka na ngayon. And buti na lang din itong secret file sender natin ay nag-consult ng therapist. Kasi aware naman siya eh. Pero tandaan ninyo, hindi solusyon ang awareness. Or hindi ito yung complete solution sa problemang ganito. It's just one way para masolve ang problema pero hindi sapat na aware ka lang na may ganito kang problema. Kailangan lalagyan mo ng aksyon. And every day you have to choose na hindi na magsugal. At kailangan mong ilayo ang sarili mo sa mga bagay na makapagte-tempt sa'yo na magsugal na magsugal. Katulad ng cellphone mo, kung pwede ka lang gumamit ng beeper o telephone, gawin mo. Kasi diba mas okay na yon na ilayo mo yung sarili mo sa mga bagay na makapagte-tempt sa'yo na gawin yung bagay na alam mo nang mali. Kasi ang tukso naman, hindi naman tukso ang lalayo sa mismong tao, kundi tao ang lalayo sa tukso. Sugal, babae, droga. Diba? Kailan ka nakarinig na nilayuan nga ako ng droga eh? Nilayuan nga ako ng babae. Nilayuan nga ako nung sugal eh. Hindi, diba? Tao ang lalayo
sa mga tuksong ito. And these are earthly or worldly things na nakakasira ng buhay ng tao. At ang masaklap kasi dito, pamilyadong tao yung sender natin. Andyan yung asawa niya, nandyan yung mga anak niya. And every time you choose to play an online gambling game, nawawasak yung future ng mga anak mo. Instead of saving up for their future, anong ginagawa mo? Binabaon mo sa utang yung sarili mo, yung pamilya mo, at yung mga anak mo. Hindi nyo ba naiisip na ang sasalo nito yung mga anak ninyo? Yung tipong bata pa lang sila, may utang na sila agad? Ang sakit kayang isipin ng ganun. Kaya nga minsan, nagigets ko yung ibang mga bata nagalit sa mga magulang nila eh. Kasi wala man lang pamanang ibinigay sa kanila, or parang, okay, sabihin natin hindi na pamana yung ipapamana ha, or parang ibibigay sa kanila o ireregalo sa kanila kapag tumanda-tanda sila. Sabihin natin hindi ganun. At least peace of mind lang, clear record lang sa mga bangko na walang ihahabol sa mga bata. Pero hindi, may mga kabataan na at an early age, alam na nila na, or hindi nila alam, worse, no? Na meron silang sasaluhing utang ng mga magulang nila. Na kung tutuusin, dapat mga magulang yung magbabayad. Kasi kayo gumawa nun eh. Noong mga katarantaduhang yan, kayo naman ang umakto eh, on your own terms, on your own will, na umutang o magnakaw. Imagine that kind of burden sa mga bata. Ang sakit sa puso, diba? Ang sakit sa puso nun. Imagine ninyo, walang generational wealth, but may generational utang. Lupet. Anong pinamana sa'yo na magulang mo? Actually, utang po niya, diba? Sinong hindi sasama ng loob sa ganun? And mind you guys, yung mga utang na ganyan, hindi siya problema ng isang tao eh. Problema siya ng buong pamilya. Kasi sinong tatawagan ng mga bangko, ng kung sino man? Diba? Hindi lang naman yung mismong taong nangutang eh. Asawa, anak, yun yung hahabulin eh. Kaya kung gagawa po kayo ng kasalanan, sana sa sarili na lang ninyo. Hindi yung mandadamay pa kayo ng ibang tao. Sana merong ganong klaseng kasalanan, no? Yung walang effect sa mga mahal mo sa buhay. Kasi kapag walang effect sa mahal mo sa buhay, sige, damihan mo pa yung kasalanan mo. Pero, yung mga kasalanan ginagawa mo, tulad na ng pagnanakaw, pagsusugal, imaginein mo na lang yung epekto nito sa mga mahal mo sa buhay at mga tao nagmamahal sa'yo. At para sa mga kabisyo natin out there na may kapamilya o kaanak, malapit na kaibigan, nalulong sa pagsusugal, minsan kailangan natin gumamit ng kamay na bakal. Para sakalin sila, gano'n. Charot with the rot. Minsan kailangan natin gumamit ng kamay na bakal. Yung kahit masakit sa kalooban natin, but it's the only way para matuto sila. Kailangan mo silang hayaang matuto sa pagkakamali nila. And even if kinailangan nilang makulong, kinakailangan nila na mahuli ng pulis, then go ahead. Kailangan mag-rehab, then go. Kasi hindi naman yun para sa reputasyon ng pamilya ninyo eh. Para yun sa taong alam nyong mahal ninyo. Na alam ninyong may pag-asa pang magbabago.
Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break, you're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Jessa's Secret File. Luzon! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!